Pag-istorya siya Presidente Rodrigo Roa Duterte sa katauhang Pilipino kagabi. Kini ang pipila sa salient points. Una, masayang inanunsyo ni Presidente ang pagbibigay ng Russia sa Pilipinas ng bakuna laban sa COVID-19. Dahil dito, nagpasalamat ang ating Presidente kay Russian President Vladimir Putin. Dagdag niya Presidente, willing siya na maging kauna-unahang Pilipino na tatanggap ng anti-COVID-19 shots mula po sa Russia. The Philippines appreciates Russia's offer of cooperation to jointly combat the COVID-19 pandemic. The Philippines stands ready to work with Russia on clinical trials, vaccine supply and production, and other areas deemed practicable by relevant Philippine and Russian agencies to address this global health emergency. Like similar bilateral and multilateral agreements, all cooperation initiatives will be consistent with protocols for testing and health standards. International cooperation is key to effectively combat this global pandemic. Consistent with the President's independent foreign policy, we continue to work with partners across the world to ensure access to safe vaccine. Tukol naman po sa telco permits, nauna nang pinag-utos ni Presidente na pabilisin ang mga prosesong telco application. In-report ni Secretary Anyo kagabi na mayroong 1,930 applications ng na-file, 1,502 ang approved at 428 na still pending. Yan po ang tututukan ng DILG. Inuulat din ng kalihim na papatawad ng preventive suspension ang 50 barangay captains habang iniimbestigahan ng ombudsman. Ito po ay tungkol dun sa mga korupsyon na sa ating SAP. At panghuli, ipinakita ni Presidente na seryoso siya sa issue ng korupsyon sa PhilHealth. Sa bibig mismo ng Pangulo nang galing, and I quote, "Nakalusot kayo sa ibang presidente, pero dito sa akin, sad-sad talaga kayo." Dito natin makikita na walang sacred cow sa Administrasyong Duterte, lalong-lalo na dyan po sa PhilHealth. Pumunta naman tayo sa health protocol in the workplace sa applicable sa MECQ na i-report kahapon ni Secretary Lopez sa harapan po ni Presidente. Una po, kinakailangan ang pagbibigay ng shuttle service ng mga malalaking kumpanya. At habang nasa loob ng shuttle, walang tanggalan ng face mask or face shield. Walang dine-in sa mga kantin, pack food at delivery lamang po. Bawal ang common smoking areas. Pinapayagan lang po ang individual smoking areas or booths in open spaces. Kailangan may physical distancing, kailangan may face mask, face shield kung nasa loob ng isang kwarto na may higit isang tao o tuwing may meeting o nasa loob ng shuttle. Madalas na paghuhugas ng kamay at disinfection ng mga lugar. Pagkuha ng temperature ng mga empleyado at mga panauhin. Ang pagkakaroon ng Health Protocol Officer at pagbuo ng Occupational Safety and Health Protocol Committee para istriktong maipatupad ang protocols ng kumpanya. Ang pagtitrain sa mga empleyado ng bagong Health Protocol Standard. Company visits and audits ng DOLE, DTI at LGU. Ito naman po ang August 3 to 9 monitoring report ng ating mga kasamahan sa akademya ng University of the Philippines. Ito po ang average number of new cases per day sa buong bansa. Makikita na bumababa ang mga bagong kaso mula 3,698 last July 25 to August 2 to 3,194 new cases last August 3 to 9. Makikita naman natin sa susunod na slide na bagaman marami po ang mga bagong kaso, ang reproduction number or R0 na tinatawag ay patuloy na bumababa. Magandang balita po ito. Ano po ba yung R0 na tinatawag? Ito po yung mga numero na nahahawa ng mga COVID positive. Kung noong unang linggo ng Hulyo, ang R0 ay 1.65 o more or less dalawang nahahawa ng isang COVID positive patient, bumaba na po ito ng 1.12. Kung i-round off, isa na lang po ang nahahawa. Ang target po natin, syempre, ay dapat less than 1. Ito naman po ang R0 sa NCR mula sa peak na 1.81 noong July 4 to 10 ay naging 1.18 ang R0 noong August 3 to 9. Ito naman po ang ating NCR hospital utilization. 77% ang occupied ng ating mga ICU, 79% ang hospital beds at 47% naman po ang mga ventilators. Bagamat critical level pa rin po ang ICU beds dahil greater than 70% ang occupancy, meron naman po tayong mga kinukumpleto na mga additional ICU beds. No?
For instance, sa Quirino Medical Center po, magkakaroon ng 50-bed integrated emergency room, 50-bed intensive care units, at 30 beds for moderate cases. Atin na rin kino-convert po ang mga isolation room sa Lung Center para maging 20-bed intensive care unit. Kinokompleto na rin ang East Avenue Medical Center bilang identified 250-bed integrated health facility for COVID. Magkakaroon naman tayo ng modular health facility for moderate cases with dormitory complex strategy dyan po sa Quezon Institute. Kasama rito ang 120-bed single dorm for moderate cases and 80 beds for health workers dormitory. Patuloy naman po ang pagtaas ng testing capacity per day dito po sa NCR. From 11,067 tests last June 27 to 3 to 14,705 per day last August 3 to 9. Sa NCR lang po yan. Tingnan naman po natin ang sitwasyon sa Cebu. No? Makikita na patuloy ang pagbaba ng mga bagong kaso sa Cebu pagkatapos ma-impose ang ECQ at MECQ. From a peak of 307 new cases last June 27 to July 3, ay naging 92 new cases na lamang po last August 3 to 9. Naabot na rin ng Cebu ang less than 1 R0 target. 0.54 na po ang Cebu last August 3 to 9 kumpara sa 1.54 R0 last June 27 to July 3. At iyong target na less than 5% positivity rate, malapit na rin maabot ng Cebu. Nag 7% po ang Cebu noong unang linggo ng Agosto. Ayon sa UP, MECQ is working pero kinakailangan gawin mas epektibo ang implementasyon nito. Ito po ang gagawin ng ating gobyerno para makabit ito. Una, nagkakaroon po tayo ngayon ng agresibong pagtetest, especially dun sa mga lockdown ng mga barangays. Sa ngayon, ang Pilipinas po ang pinakamataas mag-test sa ASEAN at mas mataas pa nga po tayo sa Korea at Japan. Pangalawa, agresibong contact tracing gamit ang magalong formula. Isang tracer, maghahanap po ng 37 close contact na isang positive. Pangatlo, agresibong isolation through Oplan Kalinga at pagtatayo ng mas marami pang pasilidad, kasama na po yung pagkuha ng mga hotel rooms para maging isolation centers. Panglima, build up po ng ICU beds at pag-secure ng effective treatment interventions. Okay, nasabi ko na po kanina na medyo critical po ang ating mga hospital pero naggagawa po tayo ng mga bagong ICU and bed capacity at kumukuha ng mas maraming doktor, nurse at medical personnel. Panghuli, makikita sa UP study na ang karanasan ng Cebu ay maaaring maging template natin para ma-reverse po ang surge sa NCR. Ibig sabihin, kaya po natin pababain ang pagkalat ng COVID-19. Nagawa ng Cebu, magagawa ng Metro Manila at ng karating lugar. COVID-19 update naman po tayo. Tingnan po natin ang global cases ayon sa Johns Hopkins. Mayroon po tayong 66 sa Johns Hopkins po, ang pinakamarami pa rin kaso ay ang bansang Estados Unidos, 5,089,416, Brazil, 3,057,470, India, 2,215,074. Sa Pilipinas po, meron po tayong 136,638 total cases, Indonesia, 127,083. Sa ngayon po, dito sa Pilipinas, meron tayong 66,186 total active cases ayon po sa pinakahuling case bulletin ng DOH. Sa mga aktibong kaso, 91.6% naman po ay mild at 7.2% ay asymptomatic. Tanging 0.6% lang po ang severe at 0.6% lang po ay critical. Patuloy din po ang pagtaas ng recoveries. Mayroon na po tayong 68,159 na na-report na mga gumagaling. Samantala, malungkot kong balita na 24 po ang na-report na binawian ng buhay kahapon. Sumatotal, ang ating total deaths po ay 2,294. Meron naman po tayong mahigit pa sa 1.5 million, papunta na po sa 2 million total individuals tested sa mahigit 100 or 101 laboratories. On other matters, may lumabas pong fake news tungkol sa akin sa isang pahayagan. Well, sinabi naman po ng pahayagan na fake news talaga yon. Ang sinabi ko daw COVID lang yan, kaunti lang na mamamatay kahit umabot pa ng 10 milyon. Hindi ko po sinabi yon. Ang sinabi ko po ay ibang-iba, no? At
mag-ingat po tayo sa mga fake news. Tanging sa webpage lang po ng Presidential Spokesperson o sa Harry Roque page kayo kumuha ng impormasyon o di naman kaya sa POCC webpages. At yung mga nagkakalat ng fake news, sasampulan ko po kayo. Paimbestigahan ko kayo at ako po ay magsasampa ng kaso. Antayin niyo po yan. Okay. Pero sa panahon ng pandemya, yung mga walang magawa, wag na po kayo magkalat ng fake news. Isa pa rin fake news po, yung napaulat kahapon na may isang eroplano daw na puno ng OFW at lahat daw po, LSI ay dumating sa Bacolod. Wala pong ganyang pangyayari. Wala pong libu-libong mga positibo ang dumating sa Bacolod. Hindi po nangyari yan. Okay? Mamaya po siguro, bibigyan dinaw yan ni NTF Chief Implementer Secretary Galvez para mas lalong bigyang linaw itong bagay na ito. Ay, nandito na po pala si Secretary Villar. Welcome, Secretary Villar, ang ating isolation SAR. Tamang-tama po na dumating si Secretary Villar. Sir, Secretary, kanina po binasa ko yung ilang mga bagong mga ICU beds na ginagawa natin sa East Avenue, sa Quirino, at iba pang mga lugar. Ano pa po yung mga bagong mga isolation facilities at additional bed capacity na tinatayo po ng DPWH bilang kayo po ang isolation SAR? Salamat po, Sec. Harry. Tama po, dahil gusto natin na improve ang bed capacity natin, pati yung ICU capacity. On August 17, magkakaroon po tayo ng additional 210 additional ICU capacity. Ito po yung ginagawa sa East Avenue. It's the DOH. Kami po, tumutulong kami sa project implementation. So we can expect within by next week, malaki po ang maging improvement sa ICU capacity. At meron din kaming additional na gagawin sa Quirino Hospital, pati sa Quezon Institute. Gagawa kami ng pop-up hospital. Ito po ay para madagdagan ang ICU capacity natin by 110 beds. So marami po tayong plano para ma-improve po ang critical care utilization. At sa ating mga quarantine facilities, we will expect that by the end of this month, magkakaroon po tayo we'll be completing about 300 facilities with a total of 12,200 bed capacity. For this month, meron po tayong ongoing na 95 facilities. It's almost 3,000 additional bed capacity. Kaya marami po tayong projects at kami po nagpapasalamat din kami sa private sector na tumutulong. Meron po tayong tent na tinatayo ngayon sa Bagong Pilipino with the help of the Rason Group at madadagdagan po tayo ng 500 bed capacity. So tuloy-tuloy po ang pagtatayo ng quarantine facilities at isolation facilities. Nagpapasalamat po tayo sa Razon Group at nabalitaan ko rin po na nag-offer po na mag-equip ng bagong 250 bed capacity sa East Avenue Medical Center ang MVP Group. Maraming salamat po sa inyong mga tulong sa Razon at sa MVP Group. Now, habang inaantay po natin si Chief Implementer Secretary Galvez at saka si Chief Testing SAR Vince Dizon, siguro simulan po natin ang ating open forum, no? Yusek Roque, titigil na lang po natin ang open forum pag nakapasok na sa linya either si Chief Implementer o si Testing SAR Vince Dizon or si Chief Implementer Secretary Galvez. Yes, Roque, yung unang question natin. And please, if you have questions to Secretary Villar, please ask them as well. Good afternoon, Secretary Roque. First question, galing po kay Ms. Ruth Palo of the Manila Times. For Secretary Roque, NDFP Chief Political Consultant Jose Maria Sison has blamed the Duterte administration for the killing of Anak Pawi's Chairman Randy Echanis yesterday in Quezon City. Any reaction to this? Well, antayin po natin ang investigasyon ng pulisya dyan. No? Ito naman po ay kaso ng murder o homicide at iniimbestigahan po yan ng ating kapulisan. No? Huwag sana pong mabilis magbintang sa gobyerno dahil ang CPP-NPA nagkaroon din naman po sila ng karanasan na sila nagpatayan.
From Ruth Next pa rin question, po, please. a question for Secretary Villar. Ano na daw po ang update sa Davao-Samal Bridge Project? Yung Davao-Samal Bridge po, ang target po namin by October or November, magkakaroon na po ng bidding. And by December this year, magkakaroon din ng loan agreement. And by next year, we will implement the project. Opo. Tanong pa rin po naman ni Cherry May Palikte of PNA para pa rin po kay Secretary Villar. On Samal Bridge pa rin, what is the timeline of completion since nagka-aberya ito during the pandemic? We expect na hindi naman magbabago yung timeline masyado. Siyempre, siguro depende rin kung ano magiging... but we expect by next year, magiging normal sana ang implementation natin. So we hope to start it by next year. And of course, the bridge project will take several years to complete. But we're happy that sa ngayon po, we're at advanced stage. And by this year, magkakaroon na po ang bidding. Opo. Thank you, Secretary Villar. Question from Miss Malu Tolentino of Radyo Pilipinas for Secretary Roque. Ano daw po, what are the strategies of the Yes, sir. government to lower down the bringing effect of COVID-19 virus as the present reality cases continue to increase? How do these government programs effectively and efficiently lessen the impact of this crisis as the government is striving to save our economy, bringing back to normal the businesses, livelihood, and help returning OFWs? Would the calibrated 2021 budget and infrastructure development project be the saving grace to the effect of the pandemic? Napakadami pong tanong actually yan, no, na binalot sa isang tanong. Unang-una, ang strategiya po natin para dun sa COVID-19, no? Pinapainting po natin ang testing, lalong-lalo na dun sa mga areas na meron pa ring localized lockdown, bagamat MECQ po tayo. No? Tanging sa pagpapainting po ng testing, malalaman natin kung sino may mga masakit at matapos na natin malaman kung sino may sakit, sila po ilalagay natin sa isolation. No? Na ginagawa po at nagpaparami pa po tayo na isolation facilities, gaya ng sinabi po ni Secretary Villar. Pinapainting na rin po natin yung ating tracing, no? At sinusunod po natin yung formula ni Mayor Magalong. No? Sa Baguio po kasi, kada isang kaso, tinetrace nila yung close contact na up to 37. Lahat po yan binibigyan ng swab test. Now, ang alam ko po, dahil sa Manila maraming kaso, baka hindi naman po up to 37, pero minimum 10 po ang kanilang ititrace. At karamihan po doon ay mabibigyan na rin ng PCR test dahil napakataas na nga ng ating actual testing na ginagawa sa Metro Manila. Pagkatapos po niyan, yung One Hospital Command nga po, no? Siya po ngayon ang nagko-coordinate kung saan pupunta ang mga pasyente nang sa ganun po, hindi mangyayari yung pasyente na kinakailangan ng ICU bed ay hindi makakakuha ng ICU bed. Napakaganda po ng programa ni Yusek Vega at gumagana po siya. No? At nagkaroon nga po ng inauguration yung One Hospital Command Center dyan po sa opisina ng MMDA. At siyempre po, alam na po natin yung mga bagong gamot na ginagamit para sa COVID-19. Nandyan po yung high flux cannula na ginagamit na alam natin mas nakakasalba ng buhay, yung Remdesivir, yung Avigan at yung iba pang mga bagong gamot po na ginagamit natin ngayon. Opo, tanong pa rin po kay pagbangon ng ekonomiya. Well, nandyan nga po yung ating Bayanihan 2 kung saan magbibigay tayo ng ayuda na naman at iba pang mga tulong worth at least 160 billion pesos at gagamitin din po natin yung 4 trillion plus budget for 2021 bilang stimulus package din para tayo po ay mabilis na makabangon dito sa sagulot na dulot po sa COVID-19. May tanong pa rin po para po kay Secretary Villar. Secretary Villar, when will be the final schedule daw po of the construction of the bridge linking Davao City and Garden City of Samal? Is there still a need to consider the work specification and variations on the projects? Do you consider a direct connection to the airport terminal as Samal Island is more on tourism hotspot? Aside from Samal Bridge daw po as major project in Mindanao, how about the project on Mindanao Railway System? Are you considering to finish this under the administration of President Rodrigo Duterte?
Salamat po. Sa Davao Samal Bridge, with regards to ang magiging ang magiging format po ng bridge ngayon is design and build. So ang design and build ipapabid out sa October, November, at pag natapos po yung bidding, gagawa sila ng mga final design. So pwede magkaroon ng mga design adjustments, pero more or less nakaset na po yung alignment ng Davao Samal Bridge, and we expect that by next year we will start the actual construction of the bridge. At regards to the Opo, Mindanao Secretary. Network, a project po ng DOTR, ang alam ko po, better siguro mas mabuti tanungin po natin si Sec. Art Tugade kasi under sa DOTR yung Mindanao Railway. Opo. Secretary, may follow-up question po si Cherry May Palikte ng PNA. How many isolation facilities were built in Davao Region? If there is, when is the expected completion of those facilities? Well, we already have some existing facilities na because ginagamit po namin yung mga evacuation centers. At sa Region 11, we have some about 300 bed capacity that's already under construction. Pero madadagdagan po ang construction natin. Sa ngayon po, nag-identify po kami ng mga sites, and we'll be building an additional 164 facilities with 4,100 bed capacity after this. Siguro pag natapos po itong batch na ito, by the next batch will include another 4,000. So tuloy-tuloy po yung pag-construct namin ng mga isolation. So at least pag na-test po at na-trace ang mga COVID positive, pwede na ilagay kaagad sa mga isolation centers. Thank you, Secretary Villar. Po, no? Salamat po. Dahil, Secretary. dadagdag ko lang, Yusek, na dahil nga po ang target natin ay minimum 10 ang ititrace natin, at kung meron tayong 6,000 new cases, that means 60,000, gagamitin din po natin ang mga public schools. At pumayag naman po si Secretary Leonor Briones na gamitin ang mga public schools hanggang December 31 ng taong ito, no? Habang wala pong face-to-face ang ating mga estudyante. So bukod pa po dun sa mga struktura na tinatayo po ni Secretary Villar, ang ating isolation SAR, nandyan din po ang ating mga public schools para magsilbing isolation facilities sa level po ng mga barangays. Dahil importante po talaga ma-isolate kung wala pong sariling kwarto at walang sariling banyo. Next question, please. Secretary, si Tricia Terada po ng CNN Philippines. Hi, Secretary. Yes. Good afternoon po. Sir, dun po sa speech or address ni Pangulo kagabi, the President has repeatedly and reiterated that our funds are already depleted. Sir, what is the implication of this? Does that mean na we're gearing towards GCQ or easing of restrictions come 18th? And nabanggit din po kasi ni Secretary Lorenzana na ready na po yung Metro Manila and 4 other provinces for GCQ. And at the same time, sa kabilang banda, there's a recommendation by Dr. Tony Leaccion that another 2 weeks of MECQ will be needed to bring down the number of cases. What are your thoughts about this, sir? Well, alam niyo po, malinaw naman po ang Presidente, no? Talagang mabisa pong paraan para mapababa ang numero, patagalin ang MECQ, no? O kaya ang ECQ. Ang problema po, wala na tayong pang-ayuda. Kung ang tao naman hindi makakapagtrabaho, baka mamatay dahil sa kawalan ng hanap buhay. So unless si Dr. Leaccion po ay pwede magbigay ng ayuda sa lahat ng nais niya na mapasailalim pa sa MECQ ng 2 linggo, hindi na po talaga kakayanin. Kaya nga po ang mensahe po ng ating Presidente, matagal pa po itong COVID. Yan po ang sinasabi ng WHO. Kinakailangan po mabuhay tayo despite and in spite of COVID. Kinakailangan ingatan po natin ang ating buhay para po tayo ay makapaghanap buhay. Kaya po natin gawin yan at ginagawa naman po yan ng buong daigdig. At hindi lang naman po Pilipinas ang nagkaroon ng surge. 70% po ng mga bansa sa daigdig ay nagkaroon ng surge. 70% ang buong daigdig lumalaban. Pinupursu po ang pang-araw-araw na buhay nila despite and in spite of COVID.
So, Secretary, most likely by the 18th, we can expect some easing of restrictions. Kumbaga, most likely babalik po tayo sa GCQ. Tama po ba? Well, ang naging desisyon nga po dapat GCQ nga tayo. Kaya lang nag-apila po yung ating mga frontliners. At pinakinggan naman natin sila dahil alam naman natin na talagang pagod na rin sila. So habang pinagbigyan natin ng mga frontliners, pinagsamantalahan na rin natin para paintingin nga po yung ating T3. No? At inaasahan natin na dahil nga po nag-ECQ tayo ay mapapabagal yung pagkalat ng sakit. Pero sa Metro Manila po, ang estimate nila, hindi po bababa sa 18 billion pesos ang nawawala sa kada araw ng MECQ. Mas malaki pa po ang mawawala kung mag-EECQ. Pero ang presidente naman po, straightforward, transparent. Wala na pong ayuda para dun sa hindi makapagtrabaho, kaya kinakailangan po mabuhay, despite and in spite, protektahan po natin ang ating kalusugan nang tayo po'y makasulong sa ating pang-araw-araw na buhay. Secretary, clarification lang po dun sa nabanggit ng Pangulo na yung PNP na mag-participate in contact tracing. Sir, what exactly will be their role? Limited lang po ba siya doon sa provide ng transportation doon sa mga contact tracers natin? And if ever, sir, they will actively participate per se in tracing, are they trained enough or do they have the capacity to be a contact tracer, sir? Well, ngayon po, abang tayo nasa Davao, nagpupulong po ang Regional IATF, kaya siguro hindi makapasok si Secretary Galvez sa ating linya. No? At nandito rin po si General Magalong, kaya hindi rin siguro siya makapasok sa ating linya. Ang ginagawa po ng Baguio, umaasa po sila sa kapulisan. No? Dahil ang kapulisan may sasakyan at merong manpower at sanay naman po sila sa pag-iimbestiga na sang-ayon kay General Magalong, Mayor Magalong, ay isa sa kakayahan na kinakailangan natin para maging epektibong tracer. So, sa ngayon po, ang sinasabi natin, gagamitin natin ang kapulisan, gagamitin natin ang mga barangay health workers, bagamat sang-ayon nga po sa desisyon ng Korte Suprema, kung kulang pa rin yan, po pwede naman nating itap din ang hukbong sandatahan. Wala pong paglabag sa ating saligang batas kung gagawin natin yan. At yan po ay sang-ayon sa desisyon ng Supreme Court sa San Lakas versus Executive Secretary. Secretary, third question po about sa PhilHealth naman po, no? Si General Ricardo Morales filed for a medical leave. Sir, inaprobahan na po ba ito? And given condition, sir, does the President see or is he eyeing a new PhilHealth chief? Kasi po yung mga empleyado din po ng PhilHealth, they raised a call na magkaroon po muna ng caretaker ang PhilHealth. And sabay ko na rin, sir, may update na po ba na nakarating sa Malacanang about the investigation on PhilHealth? Well, sa ngayon po, dahil binuo ng Presidente itong task force na merong extraordinary powers, including the power to impose preventive suspension, hinahayaan na po muna ni Presidente na gumalaw itong task force neto, rerespetuhin po niya ang mga desisyon ng task force neto. So dahil nagtalaga po siya ng ganyang task force, antayin po niya aksyon ng mga task force at ang sabi naman po ni Secretary Maynard Guevara, ang chairman ng task force neto, madalian po sila mag-i-issue ng mga order for preventive suspension. Kung magtatalaga po ng bagong presidente ng PhilHealth si Presidente, wala pa pong ganong sinasabi ang ating Presidente. Aantayin niya ang rekomendasyon at ang mga desisyon ng task force. Salamat po. Maraming salamat, Trish. Yes, Yusek Roque. Question from Virgil Lopez ng GMA News Online. Vice President Robredo said yesterday that the country's COVID-19 cases cannot be attributed to increased testing alone. She said that community transmission is really bad now. Does the palace agree with her assessment? Siyempre po, hindi po imposible na ganitong karami ang numero natin dahil lamang sa increased testing. Yan naman po ay kinikilala natin. Talaga naman pong patuloy pa rin ang community transmission. Pero ang susi nga po para mapabagal ang community transmission,
mas maipainting na tracing na testing nga po para ma-isolate natin. Dahil kapag hindi na-isolate ang mga positive, patuloy po ang community transmission. Uulitin ko lang po, no? Talaga pong may community transmission. Pero kaya nga po pinainting natin ang testing para ma-isolate natin at matigil po yung pagkalat ng sakit. Ang second question po ni... Ng sinabi ni Secretary Villar, nagtatayo tayo ng mabilisan ng additional isolation centers dahil ito po yung mga susi para mapabagal yung community transmission. Second question from Joyce Balancho, please. Virgil. Okay, Secretary. Muna, ito lang po yung Virgil. yung tanong lang ni Virgil, follow-up lang po doon kay NDFP. Joma Season has blamed President Duterte and his alleged gang of butchers for the killing of activist Randy Echanis and his neighbors. Season said Echanis killing will only intensify the struggle against the Duterte government. Any reaction to this? Nako, iniimbestigahan pa po yan. At saka, huwag niyo na po akong tanungin ng kahit anong komento tungkol sa mga sinasabi ng terorista. Hindi ko na po sasagutin yan. Dahil that would be to dignify statements made by a worldwide notorious terrorist named Joma Season. Yes, si Joyce Balancho of DZMM, please. Yes, good afternoon po, Secretary Roque. Setting aside itong ongoing investigation ng task force na pinubuo nga po ni Pangulong Duterte to investigate PhilHealth, talking about the health of PhilHealth President Ricardo Morales, si Senate President Tito Soto mentioned that he should, out of delicadeza, either take a leave for recovery o di kaya kung hindi po niya kaya ay mag-resign na lang po sa kanyang pwesto kasi baka naman na-short-change daw po ang PhilHealth, no? What do you think of this? Lalo na nga po inadmit ni PhilHealth President that he's undergoing chemotherapy. Well, the President wishes President Morales speedy recovery. Yun lang po. Hindi naman po niya didiinan ang tao na nagsasabi na merong malubhang karamdaman. We wish him the best. We hope that he recovers right away. Apo, hindi naman po napapansin na makikita natin na baka po ma-compromise naman yung work ni General Morales if he chooses to stay in PhilHealth while he is undergoing chemotherapy. Sa kahit anong organisasyon po, hindi naman po magkakaroon ng leadership vacuum. Kahit ano po maging desisyon ni General Morales, meron po talagang system in place para magpatuloy po ang trabaho ng kahit anong organisasyon sa gobyerno. Okay po. Si President Duterte, he mentioned last night that he will volunteer to be injected first with the vaccine from Russia. At sabi nga po niya, willing siyang gawin pa ito in public. Is the President serious about this, Secretary Roque? And papayagan din po ba ito ng government and the PS, knowing na ang sabi nga niya, may eksperimentohan siya to test kung okay yung vaccine sa kanya, okay para sa mga Pilipino. Will this pose a risk to the President's health? Well, yan po siguro ay sa loobin na ng Presidente. Ang kanyang mensahe sa taong bayan, huwag tayo mawalan ng pag-asa. Nag-uunahan po ang mga bansa sa buong daigdig na magkaroon ng vaccine laban sa COVID-19 at kung kinakailangan na isugal nga niya ang buhay niya para masigurado na itong vaccine na ito ay makakasalba ng buhay dito sa Pilipinas, gagawin po niya yon. Ang sentimiento niya, handa po siyang ialay ang sarili niyang buhay para po maisalba ang buhay ng ating mga kababayan. Now, para sa ating mga kasama sa media, kung meron pa po kayong tanong para kay Secretary Villar, si Secretary Villar po ay pabitaw na, no? So siguro, Yusek Roque, kung meron pa mga tanong para kay Secretary Villar, unahin na po natin yung tanong kay Secretary Villar. At kung meron pong online na kasama natin sa Malacanang Press Corps na may tanong kay Secretary Villar, okay. So apparently wala na, no? Sige, Yusek Roque, next question please. Sir? Opo, question. Yes, Joyce. Po. I-reaction lang po natin sa headline ng isang Thai newspaper calling the Philippines land of COVID when it reported about 165 Filipino teachers arriving there. Ito yung sa Thailand? Yes po. Ito ba yung sa Thailand?
Well, kung ito yung sa headline sa Thailand, no, alam niyo po, bilang isang abogado na nagtatanggol sa karapatan ng mga mamamahayag at vloggers, napakadami ko na po mga kliyenteng mga Thai vloggers at journalists. Wala po kasi talagang kalayaan ng malayang pamamahayag at pananalita dyan sa Thailand. Pag pinulaan mo yung hari, po pwede kang makulong. No? So sa tingin ko po, dahil marami silang hindi po pwede pulaan sa Thailand, pinulaan na lang nila tayo. Intindihin na lang po natin yan. Tayo naman dito sa Pilipinas, alam natin ang kalagahan ng malayang pananalita, tanggapin na rin po natin yan bilang input sa malayang merkado ng ETS. Yusek Roque? Okay, thank you, Joyce Balancho. From J. Lagang of PTV Davao, matapos ginawang mandatory ang pagsusuot ng face shield sa land, sea and air public transportation, ano po ang assurance ng pamahalaan na may sapat na supply ng face shield sa bansa? Lalo na po dun sa far-flung areas ng Mindanao na una na ring nahirapan sa pagbili noon ng face mask. Sisiguraduhin naman po ng ating DTI at ang DOH na dahil ginawang mandatory yan sa pagsakay sa pampublikong sasakyan, magkakaroon po ng supply ang buong Pilipinas. Second question po ni J. Lagang, maliban sa police stations, ano pa ang posibleng gamiting COVID-19 vaccination center ng bansa kung sakaling may supply na po ng bakuna? Lahat po ng ating mga barangay health centers ay naririyan para maging network din natin pag meron na pong bakuna. Yung susunod pong tanong galing kay Chris Jose ng Remate, nasagot nyo na po ito. Ito po yung dapat magiging reaksyon ng Malacanang sa tabloid ng Thailand na tinaguri ang COVID-19 land ang Pilipinas. Okay, si Joseph Morong of GMA. Hi sir, good afternoon. Sir, first question dun sa statement ni Presidente na as much as he wanted to, when he wanted to, listen sa mga doctors, he really couldn't because nga wala na daw pera sa gobyerno. Now, is that the President's decision now after August 18? To GCQ tayo? Hindi ko pa po alam kung ano maging desisyon dahil nakabase naman po yan sa datos. No? Pero tingin ko po, mahihirapan manatili sa MECQ dahil nga wala na po tayo pang ayuda. No? Ano naman ang gagawin natin sa ating mga kababayan kung hindi sila po pwede magtrabaho at walang ayuda. No? So sa akin po, ang bagong mensahe natin ay ingat, kalusugan po para sa hanap buhay. Alam naman po natin kung paano mapapabagal ang pagkalat ng sakit na ito. Gawin na po natin ito. No? Pagsusuot ng mask, social distancing, paghuhugas ng kamay, at pagsusuot ng face shield sa mga pampublikong transportasyon. Sir, still on the subject, mukhang nakarating na sir kay Presidente yung report ng Octa Research. And I'm sure the President has read that. In that report, ang sabi, yung R0 slowing down, 1.18, so bumabagal yung pagkalat ng COVID. However, as you said, there's community transmission kasi 17, positivity, because the positivity rate is 17% and dapat 5%. What does the President think of this observation by the Octa Research? Will this factor in the decision or will he disregard this because we have to put more weight on economy? Well, kung po pwede po talaga na magbigay pa ng ayuda, siguro po, no, po pwede pang mapahabaan itong mas striktong community quarantine. Pero yun na nga po, no, bottom line po, naubos na po ang ating resources for ayuda. So, ang ating mensahe po, uulitin ko po yan, no, ingatan po ang kalusugan para sa hanap buhay. At alam naman po natin ang gagawin sa ating mga pansarili, yung tinatawag na nating mask, wash of hands and social distancing. At sa parte naman ng gobyerno, nakikita nyo naman po ngayon po, nandito, nagtitrain si Mayor Magalong sa buong rehiyon ng Davao kung paano talaga dapat gawin yung tracing. Dahil talagang aminado naman tayo na kinakailangan mas paintingin pa natin yung tracing. Kung tayo na ngayon ang isang pinakamataas pagdating sa actual testing sa buong Asia at hindi lang sa Southeast Asia, magkakaroon din po tayo ng isa sa pinakamagaling na tracing effort dahil nga po dito sa model ni Mayor Magalong. Medyo po may panahon para dyan na kinakailangang i-invest pero kung paano po tayong the best and the most tests in the whole of Asia now, gagawin din po natin, magkakaroon tayo ng the best tracing and the most isolation facilities possibly in the whole of Asia if not Southeast Asia. Yan po ating ginagawa.
All right. Sir, sa PhilHealth, of course, this Yes, second investigation question. is a top-to-bottom investigation. Yesterday, the President said yayariin niya yung mga involved sa corruption. However, yung mga innocent ay walang dapat ipag-alala. What does the President think of President Morales' involvement or non-involvement in the allegations of corruptions in PhilHealth? Well, alam niyo, ang sinasabi ni Presidente, kilala niya bilang isang marangal na sundalo itong si General Morales. Nais niya makita ang ebidensya. No? Consistent naman po siya, kaya inaantayin po niya ang resulta ng investigasyon ng task force na binuo niya at kasama naman po dyan kasi yung PACC na meron ng nagawang investigasyon. So antayin na lang po natin ang gagawin ng task force. All right, sir. Thank you for your time. Okay. Last question. Di ba? Okay. Yusek Roque. Can I watch? Okay, sir. Question from Francis Wakefield of Daily Tribune regarding po the country's claim on Sabah. Has President Rodrigo Duterte gave any specific instructions or order on how this will come to be? Kasama po ba ito sa gusto niyang maisakatuparan before his term ends in June 2022? Well, let's put it this way, no? Kakaiba po ang ating saligang batas sa buong mundo kasi tayo lang yung merong definition ng teritoryo natin at kasama sa definition ng teritoryo natin dyan yung historical claim to Sabah. So, hindi po yan binibitawan ng Presidente pero hindi rin po magiging dahilan yan para magkaroon ng gusot sa ating mabuting samahan sa ating karatig bansa na Malaysia. Alam niyo tayong mga Pilipino, bagamat meron tayong mga issues na hindi nare-resolve, talagang binibigyan natin ng importansya ang mabuting relasyon, lalong-lalo na sa kapitbahay, no? Sa karatig bansa. Dahil meron tayong kasabihan, why mo na ang kamag-anak, huwag mo lang aawayin ang iyong mga kapitbahay. Po, ang next question po niya, President is being harping about the vaccine being developed in Russia. Nabanggit pa niya, hopeful siya of a COVID-free December with the possible arrival of the vaccine. Some are saying na medyo counterproductive po ang pagtaot ni PRRD o ni President Duterte ng vaccine. Baka isipin ng mga tao na dahil parating na ang vaccine, ay maging complacent sila at lalong di sumunod sa quarantine guidelines. Wala pa naman kasing assurance daw na effective ito at nasa clinical trials pa lamang. Francis, alam mo, ang napakahirap maging presidente. Hindi mo lang kinakailangan sabihin kung anong dapat gawin ng taong bayan sa panahon na pandemya na tila nawawalang pag-asa ang taong bayan. So hayaan na po natin na magbigay ng pag-asa ang ating presidente. Libre naman po yung pag-asang yan. Pero doon sa sinasabi nyo magiging counterproductive, hindi po. Kaya nga po, kada press briefing natin, keep distance, wash hands, and wear masks. No? Dahil alam po natin na hindi po dapat kalimutan yung mga bagay-bagay na alam nating sigurado po magpapabagal ng pagkalat ng sakit. At kasabay po nga niyan, ulitin ko, ginagawa rin po ng gobyerno, pang-nasyonal, pang-lokal, ang dapat nilang gawin pagdating po sa testing, tracing, and treatment. Third question po ni Francis, President Duterte has threatened to deploy military forces to enforce lockdown measures should there be a runaway contagion, saying that quarantine violators continue to disobey the rules set by the government to curb coronavirus transmission. Are we going to see in the next few days more troops in Metro Manila? Did the President also mention during the meeting last night na pabor siya na i-extend ang MECQ sa Metro Manila given the continued rise in COVID-19 cases kahit mabigat para sa ekonomiya? Ang gagawin po nating strategiya, no, yung dapat ginawa natin bago po nakiusap ang ating frontliners. No? Ang gagawin po natin, localized and granular. Pagdating po sa localized and granular lockdown, siguro po hingin nga natin ang tulong hindi lang ng kapulisan, kundi pati na rin po ng hukbong sandatahan. So, hindi naman po ibig sabihin, palibasa, magkakaroon tayo ng mas less strict na community quarantine na hindi na po tayo magpapatupad ng ECQ. Ang localized at ang granular lockdown po, ECQ yan. Yung ibang mga lugar nga, gaya ng Quezon City, sabi ni Mayor Joy Belmonte,
total lockdown, pati sa trabaho, hindi ka papapasukin at padadala ng liham yung iyong employer na hindi ka po pwede lumabas ng bahay. So ganyan katindi naman po yung gagawin natin para nga makontain po yung pagkalat ng sakit at na-identify naman po natin ang mga clusters, no, kung nasaan yung mga kaso ng COVID-19 dito po sa Metro Manila. So kaya po nating i-localize or granular lockdown yung mga areas na yan. Pia Ranada of Rappler. Good afternoon, Secretary. Sir, just on the Russian vaccine. So last night, the President spoke as if it was a done deal na he will distribute the Russian vaccine to Filipinos for yung trials. Sir, has the government thoroughly assessed the safety of this vaccine? Because health experts have raised concerns that Russia is shortcutting their vaccine trials process and they actually skipped the phase 3. And so parang there might be a compromise with safety. So sir, may assessment po muna before Hindi naman po, the no? Ang sabi po ni Presidente, trial nagpapasalamat habang siya. Filipino. He is grateful dahil sa offer ng Russia. Pero sinabi rin niya na kinakailangan din nating sundin ang batas na umiiral sa Pilipinas, no? Dahil nga po walang gamot na hindi po pwedeng ibigay sa publiko na hindi dumadaan sa FDA. Ang FDA naman po hindi mag-i-issue ng permit to utilize isang gamot kung wala po yung clinical trial. So dadaan din po yan sa proseso natin yan at naintindihan naman po ng mga Russians yan dahil may batas po kasi no? Unless the FDA declares nga an emergency, compassionate use, din po pwede. No? Pero for mass distribution, tingin ko po dapat sundin pa rin yung batas. No? And that calls for clinical trials po. Pwede naman pong gobyerno So, sir, na gumastos dyan sa clinical trials na yan. Okay, so sir, kung hindi po pumasa, possible na walang Russian vaccine to be tried on Filipinos here. If so, sir, isn't it premature for the President to be talking about ironing out like supplies, amounts, etc. to Russia? Or even, Hindi naman po, sir, no? yung Because those details, number sir. one, it was a generous offer for which we have to be thankful for. No? Tayong mga Pilipino naman, pulaan na tayo, pero ang utang na loob ay isa talagang pinibigyan natin ng halaga. So tingin ko naman, inarticulate ni Presidente yung gratefulness at yung utang na loob natin dahil sila ang pinakaunang nag-offer ng vaccine sa atin. No? At hindi makakalimutan ng sambayan ng Pilipino yung kabutihang loob na yan. Sir, Quezon City Mayor Joy Belmonte says the DOH is providing incomplete data to LGUs and this is delaying their contact tracing efforts. So, sir, how does the national government aim to reach its contact tracing targets when something as basic as providing case information can't be done? What will Malacanang do about this? Ang alam ko naman po, may sariling epidemiological office ang Quezon City. No? So siguro kung ano yung kakulangan ng national, pwede naman po mag-supplement yan ng Quezon City. Okay? By the way, may lumabas na nga pala na sa Rappler na artikulo tungkol sa aking press briefing. Linawin ko lang po, no, yung Willie Revillame hijacks Roque press briefing to promote clarity. No? Wala pong ganun nangyari. No? Pinatapos po natin ang press briefing bago natin pinasalamatan at binigyan ng pagkakataon si Kuya Will na magsalita. No? So sa amin naman po, nakisuyo tayo kay Kuya Will nung pwedeng magamit ang kanyang studio dahil naka-lockdown nga po ang NEB at kung nasaan ang aming briefing room, no, na pinagbigyan naman po. No? So bilang pasasalamat lang po yung ginawa natin na giniyaya po natin siyang magpakita sa huling parte ng briefing. Likas na matulungin naman po si Willie, walang pinakaiba ang pagtulong niya sa panahon ng pandemya noong panahon ng Yolanda. Wala pong politika ron at wala pong hijacking. So, sir, you're saying okay lang to next use po, the Yusek Roque. press conference of the OPS to promote celebrities' private efforts and show? Yusek Roque. Okay, Secretary. Yusek Roque, please. Secretary Roque. Okay. A question from Jopel Peleño of DWIC. Posible po bang manatili sa MECQ classification ang National Capital Region at ilang karatig lalawigan nito after August 18 at kakayanin pa ba ng ekonomiya kung muling palalawigin ang MECQ? Ang tanong kung posible, ang sagot ko, anything is possible but highly unlikely. Next question, please. Magkakaroon ba ng epekto sa opening ng online classes ngayong August 24 ang posibleng susunod na quarantine classification ng National Capital Region at ilang karatig lalawigan?
Wala naman po kasing face-to-face class na gagawin. No? Lahat po tayo ay blended learning. At wala pa pong utos si Presidente na huwag ituloy ang blended learning. So tuloy po tayo sa pagbukas po ng klase, bagamat prerogative po ni Presidente na ipigilan yan kung gustuhin niya. No? Sa ngayon po, wala pang ganung order. Melo Acuña. Yes, Melo. Yeah, good afternoon, Secretary. Magandang hapon po. Unang tanong, may paraan po ba ang paman para binsin mga migali, mga iwas ng kanilang rental? May mga restaurant na nagsasarado dahil sa mataas na rental, ay po mga landlords na magbawas man lang kahit konti. Tingnan po natin kung maisisingit yan sa Bayanihan 2. Pero sa ngayon po, pakiusap ng Presidente, wag naman po sana na magbigay pa ng additional na pahirap sa ating mga kababayan. No? Kung pwede po, lahat po tayo talaga nagkaroon ng danyos dito sa pandemyang ito. So ang pakiusap po ng Presidente sa lahat, lalo na yung mga nagpapautang, kung po pwede po, bigyan natin ng konsiderasyon yung mga umuupa sa atin. Talagang napakahirap po ng buhay para sa lahat ngayong meron pong pandemya. Meron po bang sa tugunan nyo ang pangangailangan ng mga guro at iba pang government workers na maaaring magkaroon ng COVID-19? Samantalang, well, alam niyo po yung mga guro natin, considered na rin silang frontliners, kasama na rin po sila dun sa expanded targeted testing natin. No? At lahat naman po ng magkakasakit ay tinutulungan natin gobyerno sa pamamagitan ng PhilHealth. Meron po silang case rates, depende po na ibabayad sa mga hospital, depende kung gano'ng kalala po ang sakit. Kung hindi po ako nagkakamali, kung talagang seryosong sakit ng COVID, up to 700,000 naman po yung binibigay ng PhilHealth. So lahat po makikinabang doon po sa ating sinulong na universal healthcare. pahabol ko lamang po, at mukhang may problema pa roon. Magtataas po ba ng alert level ang pamahalaan para umuwi yung ngayon? Hindi ko po nakuha ang tanong nyo. Garbled po kayo. Ano yung tanong nyo, last question? Gobyerno sa Lebanon nagbitiw. Parang may problema pa ngayon matapos yung pagsabog noong nakalipas na Martes. Opo. Magkakaroon alert na makauwi yung ating mga kababayan na maaaring apektado sa Lebanon. Ay patuloy po ang DFA na gumagawa ng hakbang na pauwiin ang lahat ng gusto umuwi galing po dyan sa bansang Lebanon. Hindi po tumigil yan. Okay? Maraming salamat, Melo. Yusek Roque. Okay, question from Rose Novenario of Hataw. Ilang beses inihayag ng ilang admin officials ang maayos na quarantine, isolation, facilities para sa COVID-19 patients, pero mismong OP Engineering Office na pinamumunuan ni Engineer Torres ay inilagak ng mahigit 2 linggo ang 2 COVID-19 positive nilang empleyado sa tambakan ng construction materials at sirang gamit. Tumutulo ang bubong, walang kusina, silid, tulugan. Pananagutin ba ng palasyo si Torres sa hindi makataong trato sa mga empleyado at paglabag sa itinakdang quarantine protocols ng IATF? Rose, in fact, nung nakarating sa akin yan, humingi ako ng detalye, no? Pero hindi ko po nakuha yung pangalan at kung saan talaga sila naka-quarantine. Dahil ang Oplan na Kalinga naman po, yan po yung pinapatupad ng lokal na pamahalaan. So, lokal na pamahalaan sana po ang pasusundo ko. Pero hindi ko po nakuha yung pangalan nitong 2 COVID positive at kung exactly saan sila sa Malacanang, we could have helped. Pero kung totoo po na doon sila pina-quarantine under inhumane conditions, syempre po, I will call out the attention of Mr. Torres, no? Coursing it through the Executive Secretary dahil siya naman po ang kumbaga tumatayong boss ng Office of the President bukod kay Presidente, syempre. Asahan niyo po yan. Question from Arian Meres of ABS-CBN Online. Defense Secretary Lorenzana said Metro Manila is ready to return to GCQ after MECQ. Does the palace agree and why?
Tagapagsalita rin po kasi ako ng IATF. Hayaan na po muna nating i-discuss yan ng IATF. No? Ang mga sinasagot ko lang kanina, yung sinabi mismo ni Presidente na ubos na ang ating pang-ayuda. Pero dun sa actual decision, I cannot preempt po the IATF. So let's wait for the IATF decision. With the President's remarks last night daw po, does this mean that the Philippines will get its first COVID-19 vaccine from Russia and not in China? Well, alam nyo, ang dilema ni Presidente nung sinabi niya na siya yung mangunguna na kumuha ng vaccine. Ang tanong niya, kung magpavaksin ako sa Russia, pwede pa ba ako magpavaksin sa China, pwede pa ba ako magpavaksin sa England at sa Amerika? So, siyempre, ang sagot ni Secretary Duque, baka hindi. No? So, tignan lang po natin kung ano talaga ang mangyayari sa ngayon. Ang nangyari po talaga ay sinabi ng Russia, pwede sila magbigay ng vaccine, tinanggap po natin yan. Pero, siyempre po, kinakailangan ipatupad natin yung mga umiirang batas. Question from Mela Lesmores of PTV. May hazard pay po ba sa government workers under MECQ ulit? At ano pong tulong ang maibibigay ng government sa mga kawani na nagka-COVID matapos po mag-expire ang Bayanihan Act 1? Well, yung hazard pay po sa MECQ, yung pulis, sundalo, talagang meron naman po yan. No? Pero yung hazard pay po na sang-ayon sa Wihilas 1, Bayanihan Act 1, ay hindi pa po yan nare-renew. Bagamat, alam nyo naman po, parehong mababang kapulungan at ang Senado ay tapos na kanilang version at papunta na po ito sa Bicameral Committee. Ibig sabihin, magkakaroon na po tayo ng Bayanihan 2. So tingnan po natin kung ano nakasaad sa Bayanihan 2. From Christina Mendez ng Philippine Star, apart from China and Russia, Ambassador Romualdez said Secretary of State Mike Pompeo also vowed U.S. help in securing a vaccine which are now being developed by big pharmas in the U.S. How come the President is more optimistic with Russia's promise to provide us with a vaccine? Will President Duterte also subject himself to clinical trial if U.S. finds a vaccine first? Well, alam niyo po, ang presidente naman, nung nag-offer ang Russia, nagagalak siya kasi parang nagbunga na nga yung kanyang independent foreign policy na tayo kaibigan ng lahat at wala tayong kalaban. Dahil kung sinusunod natin yung pulisiya dati na ang kaibigan lang natin ay Estados Unidos, syempre hindi naman mag-o-offer ang China at Russia. Pero ngayon na merong ganitong pandemya, pinapakita niya sa taong bayan na it helps and it pays na kaibigan tayo ng lahat. Dahil lahat ng kaibigan natin, nagbigay na po ng assurance na makakakuha tayo ng vaccine pag sila po ay nag-develop. Kung inaway po natin ang isa o dalawa sa kanila, edi walang ganyang offer. Aasa lang tayo sa isang bansa. Ngayon po, pwede nating asahan dahil sa ating independent foreign policy, lahat po na makakadevelop ng vaccine, mabibigyan po tayo. Second question po ni Tina. As of yesterday, there are new cases of 6,958 with 4,163 recorded in Metro Manila. Can you please give us an idea how do the government is implementing step-by-step contact tracing on these cases? Gaano po kabilis ang paghanap sa exposed individuals? Ano ang challenges na meet sa pag-contact tracing? Well, okay. Unang-una po, no, dahil napakadami nga po natin ng kaso, no, hindi siguro natin magagawa yung ginagawa sa Baguio na 1:37, close contacts ang hahanapin ng tracers. Ngayon po, minimum 1:10. Pangalawa po, siguro po ang isa talagang i-activate na natin ay yung computer program, na yung apps na dinevelop po ng Google at saka ng Apple jointly. No? Tinanggap naman po natin yung program na yan at yan po ipapatupad ng safety.ph. No? So, naantala po ng somehow itong implementation nito kasi kinakailangan na ibigay yung datos na hawak po ng safety.ph doon po sa DOH. No? Dahil otherwise, baka magkaroon po tayo ng paglabag doon sa ating batas na tinatawag natin the Privacy Act. No? Pero ngayong nai-assign na po lahat ng datos at gobyerno na po mag-aari ng datos na makakalap natin dahil dito sa app na ito, inaasahan po natin na talaga mas mapapainting na natin itong tracing.
Question from Angel Roquillo of DZXL, RMN. Palace reaction po sa sinabi ni Senator Ontiveros na ang record high na almost 7,000 COVID cases kahapon po ay wake-up call sa gobyerno at panahon na para rebisahin ito ang strategy sa pagtugon sa COVID-19. Alam niyo po, araw-araw, revise po yan. At araw-araw po, iniisip talaga ng lahat sa gobyerno, lahat po kami, wala nang hindi nagtatrabaho ng minimum of 14 hours a day para makahanap po ng mas mabuting pamamaraan para makontrol po itong COVID-19. We may not be as successful, but I can assure you, everyone is working darn hard to find a solution to the problem. Kung magkulang man, well, pagpasensyahan po. Pero hindi nyo po maakusa ang gobyernong ito na natutulong sa pansitan. Reaction din daw po ng palasyo sa suhestyon ni Vice President Leni Robredo na gumamit ng online platform ang pamahalaan sa pagtugon sa COVID-19. Inihalimbawa nito ang mobile phone app sa Singapore na Trace Together, kung saan madidetect ang lokasyon ng isang tao at bibigyang babala ito kung mayroong nagpositibo sa virus na malapit sa kanyang lugar. Ginagawa po natin yan dun sa safety.ph, kaya lang po, meron tayong privacy law na kinailangang ipatupad. No? At ito po yung naging dahilan kung bakit naantala ang paggamit ng computerized app. Dahil sensitibo po yung batas natin sa privacy. Hindi ko po alam kung may ganyang batas sa Singapore, dahil alam naman natin ng Singapore talagang big brother watching its citizen. So hindi naman po tayo ganoon, so kinakailangan sumunod po sa batas. From Luel Rekelman of Banat Pilipinas News, Davao Media, kapag po ba sinasabi ng Pangulo na wala ng pera pang ayuda, ibig sabihin po nito, niya dito ay naubos na ang pondo under Bayanihan 1. Ngayon po na pumasa na sa Congress and Senate ang Bayanihan 2, masasabi po ba na may pondo na ulit tayo to combat COVID-19 kapag napirmahan na ng Pangulo ang batas na ito? Yung 160 billion po na nasa Bayanihan 2 package ng Kamara, alam ko po yan ay para naman makabangon tayo. No? Alam ko po meron tayong maraming subsidiya para sa mga apektadong mga industriya, marami tayong mga pautang para magkaroon ng hanap buhay muli ang ating mga kababayan, pero hindi po ako sigurado kung magkakaroon ng ayuda na gaya ng ayuda na pinamigay natin sang-ayon po sa Bayanihan 1. Okay, one last question po. Sir, parang ang dami nating question ngayon. Parang the fact that I'm in Davao inspired the Malacanang Press Corps and the Malacanang Press Corps to ask questions. Sige po, one last question po. Secretary, last two na lang po, last two question. Ito yung isa, follow-up po ito. Sige, last two questions. Opo. Follow-up niya, may maasahan po bang ayuda ang mga napailalim na sa MECQ na areas that Bayanihan 2 passed Congress and Senate? Tingnan po natin kung anong batas na ipapasa po ng ating Kongreso. Nakasabase po yan sa Bayanihan 2 dahil alam nyo naman nakasaad sa ating saligang batas. Walang pondo na galing sa kaban ng bayan ang pupwedeng gastusin na walang batas na binuo po ng representante ng taong bayan. Okay, last question po, pero bago last question, Secretary, happy birthday po kay Asek Winnie Rodolfo and si Roda Hernandez po nandiyan sa PTV Davao. Question from... Inunahan mo naman ako. Happy birthday kay Roda at happy birthday Asek Winnie. kasi baka putulin niyo ako, question. From Vance Fernandez, bakit po sinabi ni Pangulo Rodrigo Duterte na wala tayong pera in his public address last night? Samantalang sinabi po ni ng DBM and Bangko Sentral ng Pilipinas, we have enough funds. Now, which is which? Yan po ay para sa ayuda. Kasi nga po, nakasaad sa ating Bayanihan 1 Ask, Bayanihan We Heal As One Act, na meron tayong ayuda na ibibigay sa 18 million na mga kababayan in 2 tranches. No? So yun po yung naubos. No? Well, I just got a message na hahabol daw po si Secretary Galvez. No? So please feel free to ask more questions, Malacanang and Malacanang Press Corps. Habang inaantay natin si Secretary Galvez, siya po ay nanggaling sa Regional IATF meeting na pinamunuan po ni Mayor Sara Duterte sa PNP headquarters. At siya po ay ura-uradang nagbabiyahe para sana po ay makaabot sa ating press briefing dahil
Chief Implementer ng COVID-19 Task Force. Ang nais nating malaman matapos ang mahigit isang linggo ng MECQ, ano na ang aasahan, ano na ang nagawa natin dun sa mga bagay-bagay na nais nating makamit. So yes, Yusek, kung meron ka pa mga tanong, please ask them. Secretary, Pwedeng mag-round 2. Opo. Yeah, Secretary, wala na pong tanong dito ibang mga reporters, pero si Joseph Morong po yata may Go ahead, Joseph. tanong. Hindi ko lang po alam kung na-contact na siya ng PTV sa Vimeo. Parang may utang ako sa kanya eh. Oo. Opo. Dahil parang dalawa lang yun ang tanong ni Joseph Morong. So please. Wala kang volume, wala kang voice, wala kang audio, Hi, sir. Joseph. Wala Hello, ka pa sir. ring audio. Okay na, Secretary. May audio Hello? na. Try again. Hello. Hello, sir. Hello. Audio. I can't hear you. Walang audio. Ayan. Parang tayong Ayan, dalawa can you lang hear me now? nag-uusap Can you hear me? sa Skype ha. Okay. Sir, pasensya na. We have to wait. Baka for naman nakamute ka, no? Hindi, sir. Nandi, oh. Naka-on na ako, sir. Ayan, nagre-ring. Hello? Yes, sir. Hello. Yes, go ahead. Okay, sir. Yun pong sa Russia, no? Can you hear me well? Yes, I can hear you now. Okay. Sir, sa Russia, the president's statement last night was, the last time he went there, nagtasabi ni President Putin that if there's anybody who might need confinement or treatment in Russia, willing yung Russia to extend help. But at that time, October 2019, that was the last time the president was there. Wala pang COVID. But so can you explain to us the context of why President Putin would tell President Duterte that, you know, kung may gusto magpa-confine sa inyo, okay sa Russia? Well, yan po'y tingin ko patunay na merong tunay na pagkakaibigan sa panig po ng bansang Russia at sa bansa ng Pilipinas. Alam niyo po, malapit talaga tayo sa Russia pagdating po sa medisina. Kasi nung panahon po na bumisita si Russia, kongresista pa ako noon, sinusulong natin yung universal healthcare at binigyan po kami ng briefing, no? Dapat nga po pupunta ng St. Petersburg para talaga makarating doon sa health ministry, no, ng Russia. At binigyan kami ng briefing at nagkaroon po ako ng karanasan dyan na naiwan ko yung aking insulin. So bumili ako ng insulin sa Russia at na-discover ko na 10% lang yung presyo ng insulin sa Russia kumpara dito sa Pilipinas. So sinabi ko kay Presidente, tinanong naman namin doon sa ambassador at tinanong sa Ministry of Health nila. Ang sabi kasi nila, meron silang centralized purchasing ng lahat ng gamot, no? So talagang napapababa nila yung mga gamot, no? So matapos po yan ay dapat nagkaroon ng full-fledged briefing ang presidente on the universal healthcare policy ng Russia. Hindi nga lang po natuloy dahil pumutok ang Marawi at kinailangang umuwi ka agad. So talaga pong malalim yung pagsama ng Pilipinas at ang Russia dahil naintriga po talaga si Presidente. Number one, paano napababa ng Russia yung halaga ng gamot? At pangalawa, paano nalilibre ng Russia ang medical care at medicine talaga sa kanyang mga kababayan? So yun po yung nais talaga nating matutunan sa Russia. At ngayong meron silang vaccine, syempre po, nais din natin makinabang kung talaga po ito ay ang magiging susi sa laban sa question 19. Sir, just one last, sir. I'm not sure alam niyo na po, but si former COMELEC chairman Sixto Brillantes has passed on just a couple of hours ago na the family hindi po. confirmed it. Any statements? We condole po with the family of Chair Brillantes, and of course, he served the nation well when he was chairman of the COMELEC. Our condolences po. Thank you. Thank you, sir. Sino pa po meron tanong? Habang inaantay natin si Secretary Galvez.
Well, wala nang tanong eh. So sabihin na lang natin kay Secretary Galvez, i-guess natin siya on Thursday, ha? Kasi wala nang tanong. But, nandito ba? Wala eh. Okay, maraming salamat po. Hindi na po natin maaantay si Secretary Galvez. Pero, meron pong tele... Okay, so sa susunod po, i-guess po natin si Secretary Galvez at saka si Secretary Vince. Paumanhin po dahil nga po ito sa nagaganap na regional IATF meeting. Sinamantala rin po ng ating mga SARS at ni Secretary Anyo at ni Secretary Lopez yung pagkakataon nito na nandito sila sa Davao para pulungin po yung regional IATF. Well, isasara ko po ang ating press briefing, this time with a verse from the Bible kasi hindi lang naman po tracing, testing at treatment ang sagot sa COVID-19. No? And I'm quoting from Psalm 91 verses 1 to 3, "Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence." Panginoon po, hindi tayo pababayaan sa pandemyang ito. Sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, broadcasting from Davao, ito po inyong spokes Harry Roque saying, "Stay safe and healthy, Pilipinas."